Transformer. Transformer ay ginagamit sa pagbaba ng voltahe. Nakikita ito sa mga radyo at mga circuit. Yan. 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 Meron ding transformer na nagpapataas ng voltahe. Tulad ng transformer ng microwave at poste ng Meralco. Ito ang tinatawag na transformer. Isa tong step down transformer. Nagpapaba ito ng voltahe. Kasi lahat ng electronics ay di kaya ng 220 volts na outlet natin. Ganito ang itsura ng transformer sa circuit. Itong mas maliit ang loop ay tinatawag na primary. At yung mas madami naman ay secondary. Baliktad pala. So yung primary ang mas madami ang loop kasi yun ang input. At ang secondary naman ay mas maliit at yun ang output. Ang input natin ay 220 volts dahil yun ang ating voltage dito sa Pilipinas. At sa magiging secondary naman ay magiging mga 12 volts ata. Kaya i-measure natin kung ilan ang voltahe sa outlet. Dapat naka-AC yan. So meron tayong 211 volts na AC. So measure na natin ang output ng transformer. Problema ito. Dapat naka-AC. AC. So meron tayong 16 volts. Tama ako sa hinala ko sa transformer. Pero 15. 3 lang ang mali. I got a big pack, I'm just pumped. I bought some shit from a thrift shop. Ice on the fringe is so damn frosty.